Sino ka baru ngani badan. Iya. Baru saya, kami ini lihat tak, saya milih lagi ke berapa hari kerawat, kita nanti biasa nak kayu, ada kerawat main-main, ini mana uga, ayo ini mana tahu ini kamu terbaik, anda ngomora, ayo lagi nanti tayo bahaya saya masuk ke mana, tayo terus orang karat, hari apa isyarat, Gloria ni kapawa. Sabi mo kung may naman na nagkakatiyas mo. Tapos sa'yo, at dami niya, iriyata. Kaya nga na naman, ayat away, hila ka sa kamel. Mayroon na rin karawag na ko ni Yesu, nakarang ari-iritan. Ano pang nababisito, ano kung nabay para. Ano taway, hila na nang nababisito, na tayo yun. Yan mo yung ko, amin na tayo evangelyo ngay. Ay ko rin busmay ko, ano babisito ko, amin niya. Nakunaman na ng tatama, ate nas, ate tamo yaro rin. Amen. Orang ay kari kayo mata kari. Kataway nira na sa kamaw. Kaya nga na katawaya. Kumain ba kong dawa? Ano ito tayo? Kita yaya, guro yung jaba. Guro yung karawa. Ano masin na na dumani ay ariasan na. Kaya nataway namin na sa kamaw. Ginawan ka babisito. Ari karawa ginaban ako ni Yesu. Kaya nga rin Matara ko rin. Ako sa naman siya, minili natin na kaparabara, alias masan karawag, yun naman tatayay. Asa, tawagin ko si Mahal. Nakon na raw siya Yasua. At bota kaya tinikira. Ari ang anak ditatin, promise. Ibigin naging gawa. Lahat sa mga minutan ka evangelyo ngay. Ayat awrain, promise ito ko.
madara korin nakonanan na lang tama tenas ada tamu ya rorin amen Taon ya baraw Ningay itong ba tatawrain nila na sa kabaw ang tapagiyan na buray naman tatayay nagtataya din na to ang tango ba kayo na ginakuha diyan mayroon na lang sa kabaw tayo narigi pagdama tabo nababasito kunigatan karailan naman ani down gatayay tataway na naman tanangira na sa kamaw yun naman nababasito ani nakarawag yun naman gatayay yun yan mo yakwaw amin na dewan kiri yung ay buhay nababasito yun down nakunanan na lang tatama ganas tatama yarorin amen Toy tuhumo. Nababasay. Itong duwayo ba? Nakarigyan na ba? Nailan sa kamaw. Nababasay yun. Hindi nangungurana. Hindi ka bara-bara. Agad na ba sugayay? Ibugin, ilagin na sa kamaw. Ariya ka kururawa na naman. Inamin tatabas sa tamaro ayo. Ayo tataya ka kuray. Ariasad na nga na nanayay, tanang tauroy nila na sa kamaw, kinalang nababasito. Tuy dahumo. Yan mo yung wow, di karesya. Amin ito ang demang kiri yung ay, ayaw ko rin nababasito ito. Nakunanan na rin tatama. Ganas, tatamo yarori. Amen.
yote ba sibo e gure na ngana na de daba sai e tawai nei na na ani katan nga deus are de bonus na ra na man taya ya na kantan nga babag tanay bubog nga tawai ya iman ka tayo rin na ko Yesu yan yote ba sibo yan mo yung wow amin kan te evangelio ngai ay guray ni babi si toy ko nakanaman na ran tama adenas adetama yarari amen buaka yon wayo yasan mas kami na na nanarera na na naman tayo min ngongorana de ka para pero agi ang gulay terera na wayo kain buwari kita tuwa na yak kadan nga baka naran nga bayo kain nakawat wayo ano yan tayo ang gulay na nagkakandar nga babag yun naman kadama siya tayo da koso sa kakawat kaya kan nag-Yesu ang kwero ko matag kung tayo arara si manay yon pa irikin tayo yun kung na yun takabanan din rin amon din rin kakawat ngayari yung buhay ni Pusmayo ko na buwa ka yun ibabisito ito nakunaman na rin tatama Adenas, adetama yarari. Amen.
saya sigara bara bangkal asan kawaki bugin nare ayara ganano agat angana ni kita yo naman de babisito kamla baka de karisa ame dito kawaki sa sanori naman dito na bara ana tara bataswa na ganuya nakay naman aya madi abo naman kita yo kahit ako taratag, ibigin banana sa nanga, pinagdaman ng awa dinik, nagtatakarawa yan, nakasya tayo Yesu, narasa ko na ang lora wanay na kanta tayo. Ako na ba naman di misionary, kahit na may karisa, pinagin, karawad na nung nakawag, kinamanta tayo. Kaya kulay, nagisimayo yan, kahit na karisa, gabong, kahit na karisa yan, dilibasin ka tayo, tama na ko agad ako yan. Kanyang ganakay, ako rin karaya. Nakahindi karisa, may karaya. Kaya, ano ko na kung missionary, ito yung naman, ang gari na tete, ibigyan ka ng kurumi na tayo, mahay na rin sa kanawri na ganakay, inaman di ba kantayo, pasinap. May korobu yatay bugi yang ayate tolumane mente kare se korobu nibusmain kami dari rame manera are kamasan nga kami nanun tapado sito pakamataw roy lira ami wea ngaira te kare sa may korobu deita gine aramis nere away pun pastors ni kapene missionary yon tarawa kilibese apanin silang kukuray skimare irey pa ayroran kami inanon korobu intetayayo intetayanarok kasi ngayon ipananti kare sa may korobu silang busmain kami sira kukuraya aniran tarawa ari ano rin kami intetayayo pakamangan kami ngayon kain tarawa kaya kare sa tabanin may tarawa silang kukuray na ba ng kami kasi ngayon kamlabarik nanami ara kamasan ng sana kanina narasa kabalabaran tayo ba nang atitatar ikaw ini nibugin ano ante nabagos ito ada sa karawagin ka tayo Trabat di bersih sa hindi makan di kali sa nikah na egorobu tayo ay kan mira kanan makuran ng tao ng hindi makan tayo Aga pa mga panahon kanawri na kayo niya para kay kapit ang narapares at buong na nandabakan tayo ang nanawri ang dami pa sa mga na kanawang tananay ang nandabakan tayo sarili silang naragatar ang nagkahanap ang nagkahanap ang detail ang Facebook live sa kauntatar na nagkahanap titunayo kamara kumandang makarapin ng bay itawtak ikaraw yung napakantap na sinaboy ko sa kaswaral ko Nalang ako sa nangal na nang itapos sa'yo. Sa kahit ako ibigin mo ito ay ito kalagay ko, ito sa mga panahon ng ilitin na ako yung danggan ako yung awa kaya ka na nanayot kasi. Awa ito ko Yesu, daran na babit sito, punta dito ng aron na rekakarayo na tayo ang kata. Sa kahit ako ba, asan mo si Mayra yung dili yung kata na, ang kiawagin ako, inalintay yung takapara-para. Awa sa tayo, papunta amin, marari, paningayo, ang mamang ko na rin, kasi ang dinili, tinalang na tayo ay. Tayo yung biyakan na naman na bagay. Kasi kung nabaniyan ko naman tayo yung abay na nabaya tayo tunga na sagay tayo. Kapag nori at yaso. Asab gusto ko, nakakapayo yun at ang tapo ka naman na yun. Ang languran, dalayo din na nang katakan tayo yun. Kabayan, ang gaba naman, sinabanin kayo at mga sinabanin, kura-kurang, yun na kinukuhan, takarway ko, di na to, ang kostos ko, tapan ako, kasi man na yun.
Because ano ko yung mga magaling ka ba? Patangirian ka ba niya? Patangirian ba na banin na tayo ka ba niya? Yakang doko. Tapong nga ko na ako yung mawiyam. Ako na na yan ka ba niya? Ay kaya ka ko rin nag. Nakagdat kayo aris. Kaya hindi ka ba kain? Kaya ba nung mayari ito? So ako saan katawra yung bagara. Sa busi ko na nga niya ito ko na ko ng taon ako. Kasi na ko na niya wakin na tumayawan mo. Nagkariyabi ah. Dapong nga rin. Kabayaran diba ngayon? Kabayaran kita ang babit sila tayo namin tayo. Sa tayo dito, so bayo ay sa mo naman nakawagin ng ngayon ng dumayaw din ng nagkiyabong. Sa tayo tayo na mais. Taka nga, takang tabi madrari na naman gusto wari buwak. May bukod na ikaw kabalik sa tayo, bukod saan mga tita kanila. Ako na pinta kanila ng kata nila. Kanangan nila, tina to at kura-kura. Ibakon, taka rin rin. Ariyo na mga kinanaman. Kapay mayaw siya ka pa ni. Pagka tayo bugi, ano nang dapakan tayo. Dapang ito na. Sila mga luwag niya na bayaw siya. Paano mga luwag na tayo, nanuntahan ng datis ito. Kabayaran kami na nagtatapos sa iyo kasi nang palarikad mo ito. Yan ang daw yun. At tiyaswa ito na, tiyaswa ito na, tiyaswa ito na, yarari. Dahil yun, hindi mo yung nagtitutok. Amen. Ikantay kita para Yesus.